So this is our fifth session. Right? Yes, hello mga subscribers, likers, mga Pilipinas natin dyan. Patuloy po na sumusuport at nanonood ng journey namin na fifth session therapy, TST o travel therapy ni ILLEN RELIZAN. RELIZAN. So again, is 45 years old. Kamusta na stroke ulit? Kamusta na stroke? Kamusta na stroke ba ako? December 30. December 30. So, last pong therapy kasama ko yung asawa ko niya. Yung kasama ko ng Rona. Rona? Yung sa Roma. Sa Rona. Makikita yung sa mukha ni Ate Aileen. Ayan, ang mukha niya ngayon. Dati talagang akala mo kasi nabig mo hindi na. So, are you okay? Pray mo na tayo. Pray mo na. So, before we proceed to our therapy, mag-pray muna kami sa Panginoon as guidance.